Hello channel! Welcome to my guys! So, today we are live here in India. Mag-harvest tayo ngayon for our lunch. Look at that! Baby white pumpkin. So, ayan. Ginupit ko na yan. So, lulutuin ka namin mamaya. Maya-maya lang is luto na to. Yan. So, wag nyo itatapon yung mga ano ninyo. Yung mga seeds. Pag may lupain, kahit sa pot lang, ilagay at ayan ay mamumunga. Ayan. So, arat na. Lutuin na natin. Magluluto na tayo dito. Halika na. Punta na tayo sa kusina. Kasi dito kami sa rooftop. O, dito ako sa rooftop. Dito yung halaman namin. Yan. Yan dito. So, punta na tayo sa baba. Magluluto na tayo.